mentally yes. is one of the most important thing. Take ko na rin tong chance na to na ipaliwanag kasi ito yung stigma sa Pilipinas. Stigma na pag sinabi mong fitness, katawan lang. Marami ako nakikita ang mga fitness channel na not to bad mouth ng mga taong yun. Puro katawan, katawan, katawan pero bilang isang certified personal trainer kasali sa trabaho namin is yung mental part kasi pagdating sa pagpapaganda ng katawan hindi lang pagpapaganda ng katawan kung hindi pagkakaroon ng healthy lifestyle o hindi mo kayang i-condition yung mentalidad mo hindi mo magagawa magkaroon ng healthy lifestyle lalo na kung mag-uumpisa ka sa bad lifestyle kaya lagi kong sinasabi sa channel ko na hindi porkit fitness, yung title ng channel ko, ibig sabihin sa katawan lang. Hindi po. Ang fitness, pagiging healthy, inside and outside. Maganda nga yung pangkalabasan mo, pero yung nasa puso mo mali, pangit ka pa rin. Hayaan nyo akong maging gabay ninyo. Hayaan nyo akong ako tumanggap ng mga stress sa buhay ninyo. At dito sa content na ito, magkaroon tayo ng iba't ibang guesting kung saan magkakaroon tayo ng perspective o pananaw sa buhay na hindi natin alam, or malalaman pa lang natin. Yun ang dahilan kung bakit nandito ako at si Sir Galaan. Nagkaroon po ba kayo, Sir, ng part bilang OFW o bilang YouTuber na rin kung saan ang moralidad, hindi naman moralidad, yung moral nyo is mababa. Kung saan feeling nyo na doon na kayo sa depression state. Uh, before pa ako mag-start mag-YouTube, ayan, OFW, di ba, for many years. Nagkaroon ako doon na medyo mubaba yung self-esteem ko, um, yung moral ko, dahil um, nakita ako sa sarili ko na hirap na hirap ako magtrabaho. Pag uwi ko ng Pilipinas, um, naging, ano ako naging tawag dito, nag-self-pity ako kasi. Although, na nakinabang naman yung mga magulang ko, mga kapatid ko sa pinaghirapan ko, pero parang hindi sapat. Diba? Merong naging kulang, parang merong mismanage na, yes. mismanagement na nangyari. Ang hirap din ng trabaho as an OFW. Minsan, tulog kain lang yung merong ka. Yung day off mo minsan, kulang pa para makapaglaba ka ng mga damit mo or ma-enjoy mo man lang yung at least, six hours ng day off oh, mo, kulang pa yon Masasabi ko, meron dumating sa part na ganun. We are not perfect. Totoo yan. Bilang tao, walang perfecto, guys. Diba? Pwede kang mag-ano, mag-aspire to be perfect. Meron din mga ganun pangyayari. And marami din. Pero, yun yung sinasabi ko sa sarili ko. You need to cave sometimes para sa sarili mo. Eh. Magpahinga ka today. Take a break. Take a deep breath. Inhale. <laughs> Hell, yan. yan. nga, I badly <laughs> needed that. Kanina lang, yun nga, habang nakain na pag-usapan daw ni Mrs., gusto nila ng break, pero di pwede, kailangan kumayod. Ikaw bilang may bahay din, sir. Anong ginagawa niyong way para ka makapag-enjoy kayo as a couple together na hindi naman niyo kailangan kumayod ng marami? Is there a way kung papaanong eh enjoy yung buhay na pwede mong i-share sa mga taong may asawa na hindi naman kailangan magkaroon sila, ma-burn sila na araw-araw trabaho. Yung kasi kami dalawa mag-asawa, wala kaming anak eh. Kung anong meron kami, yung isa't isa lang. Pero minsan, alam nyo, um, dumarating yung time na may boring na nangyayari. Um, lalo na sa mga time na nangyayari ngayon, kasi pareho kami mag-asawa, mahilig mag-travel. Diba? And na kami sa bahay. na kami sa apat na corner ng bahay na to. Sabi ng asawa ko, masarap din yung nag-aaway kami. Nag-aaway kami minsan. Dahil sa culture differences, language. Sometimes gusto ko inaaway ka. Kasi, bakit? Every time na nag-aaway tayo, ang end is romantic tayo. Inaaway ako ng asawa ko minsan, makuha lang yung attention ko. Sabay kami maligo, sabay kami nag-toothbrush, meron kaming tinatawag na coffee time, tea time, meron kaming pinapanood na TV show, series, pagka uh, busy ako kada laptop dito, siya naman minsan nagtatrabaho siya kasi may trabaho siya. Binibigyan niya ako ng time. Sige, mag yaw, -yaw ka dyan. Sabi niya nga, yaw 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 O <laughs> yaw, -yaw ka dyan sa YouTube mo. Ganun. <laughs> Ibig sabihin, bla bla bla. Pero, hindi pwede ng, ano, hindi pwede lumampas up to 6pm dito. Kasi, ang paligo namin is palaging 7pm. Hindi pwede mag -8. Kasi by 8pm, magpe prepare kami ng dinner namin. Yung dinner namin, medyo mabusisi minsan. May ganitong gusto niya, may ganitong gusto ako, pero nagkakaroon ng adjustment at the end. Hmm. May maraming ways, guys. Ayan. Hindi daw siya nakaka-relate. Kasi wala pa daw siyang asawa. Para naman sa mga walang asawa, ano naman yung pwede mong ma-share? Ano yung mga kailangan nilang i-prepare bago sila mag-asawa? Ah. <laughs> Personally, ako kasi talaga... Um, hindi ko plinano mag-asawa sa buong buhay ko. Kasi yung background na pinanggalingan ko, ha, yung family na pinanggalingan ko, yung hirap na pinanggalingan ko sa buhay, hindi ko ilinagay sa isip ko kahit minsan na mag-aasawa ako. Ang gusto ko lang is magtatrabaho ako, mag-iipon ako ng pera, magkaroon ako ng sarili kong bahay. Yung nagkaroon ako ng asawa is a matter of chance in a lifetime na isang beses lang ibibigay sa iyo. Malaking blessing na ibinigay sa akin ng Diyos. Hindi ko akalain iban lahi pa lang mga pangasawa ko. Financially and emotionally it is stability. Well, I completely agree with you. Yung kung nagpaplano kayo mag-aasawa kayo, kailangan maging financially stable ka first and yung emotionally stable ka kasi pamilya ang pinag-uusapan. Magkakaroon ka ng anak. Dapat mentally. Alam mo kung ano yung pagdadaanan mo. Maraming pictures na pwede kang makita. Let me share this. Yung, mga, yung kapatid ko, I'll give as example. Meron siyang limang anak, hiwalay sa asawa. Nasa Saudi Arabia siya ngayon. Yung limang anak niya nandun sa nanay ko, sa bahay ng nanay ko. Yung buhay na ibinigay ng tatay at ng tatay ng mga pamangking ko at ng Nanay nila na kapatid ko, ang hirap para sa mga bata. Hindi lang yun dahil wala silang pera, wala silang tatay, wala silang nanay, pero mahirap kasi yung mga magulang nila is pumasok sa sitwasyon na hindi nila pinanindigan yung pagiging nanay at tatay nila na nandyan sila the rest of the time na kailangan sila ng mga anak nila as a father or as a mother, ayan, na na brought off ng pagong buhay sa magiging mga anak nyo. Be ready, be minded. Until when you will hold to that faith. Kasi yung faith nandun eh. Hanggang saan? Isa sa mga tingin ko rin na dahilan kung bakit, ba diba, sa Pilipinas, para sa akin, sa pananaw ko, hindi mo masasabi na stable ka bilang isang magulang. Kasi lahat naman tayo dadaan sa unang anak, ba diba? Kahit pagano mo sabihin sa sarili mo na ready ako, ready ako mag-anak, walang kasiguraduhan sa mundo sa tingin ko. Kaya diyan papasok yung kultura na sinasabi ko na sana, di ba, katulad sa sa atin sa Pilipinas, napaka-religious natin. Sana magkaroon tayo ng linya kung saan hindi lahat ng mag-asawa magkakaroon ng emotional stability sa isa't isa kung kaano man kayo katagal. Minsan kahit antagal-tagal nyo ng mag-asawa, dadating ang panahon na hindi nyo maiintindihan ng isa't isa. At dadating ang panahon, ang pinaka-casualty ay mga bata. ba? Diba? So pagdating nun, kahit pagano mo sabihin na stable ka, handa ka mag-anak, minsan yung magiging relihiyoso natin na kumbaga para sa bata, magsasama kayo, pero hindi nyo na nga kaya eh. ba? Diba? So sana maintindihan din, kung mag magkaroon din tayo ng open-minded, na hindi naman sa lahat ng panahon, pipilitin natin yung isang bagay na mali. So, pag may nakita na kayong mali, di ba? Sana, marunong tayong humindi. Marunong tayong mag-back out, magisipang isipang mabuti, lalo na sa may mga anak na dyan. Sana pag-isipan yung mabuti na nag-anak kayo, hindi para sumaya kayong mag-asawa. Nag-anak kayo para i-guide yung bata na yan. 'di ba? Kasi 'yun talaga yung number one na minsan napapansin ko sa mga nag-aasawa. Mag-aasawa para makompleto ang pamilya. Kaya kumbaga sana marunong tayong mag-isip, 'di ba? Na hindi porket ito na yung na natin sa buhay, ito na yung sinabi ng mga matatanda, o hindi. Marunong din tayong i-open yung mind natin na pag mali, marunong nating Huminto, yan, financial and emotional stability, riyan. O, ba diba? Ang haba ng sagot namin. Naintindihan mo naman. Hindi tayo robot. Meron tayong millions of cells that's make us as a human. Yung feelings, yung emotion. Alam mo ba, mentally, breakdown is oh, the worst things na pwede mangyari sa isang tao. Yes. Kaso sa panahon kasi ngayon, hindi mo maiwasan minsan. Ang depression kasi, hindi purkit low, diba? Marami sa atin pagsnabing low, malungkot ka lang, di ka naman depressed. And hayaan mo maging malungkot maging malungkot pa minsan-minsan. Kasi hindi mo mararamdaman ng saya kung hindi mo alam si lungkot. Hugot yung mga taong meron talagang mental health problems. Huwag natin bigyan masyado ng bigat yung salitang depression kung malungkot lang naman tayo. Kasi lahat naman tayo dadaan sa punto na magiging malungkot tayo. Pero hindi ibig sabihin, lagi mong gagamitin yung salitang depression kasi hindi mo nabibigyan ng good justice yung mga totoong taong meron nito. At yun yung isa sa mga dahilan kung bakit ginagawa ko itong channel ko kasi gusto kong mag-reach out sa mas malaking platform na nandito ako. Pwede niyo akong kausapin. Pwede kayong pumunta dito. Pwede nating pag-usapan yan kahit gaano pa kahirap yan. So kung may mga kakilala kayo na alam yung malungkot. Bigyan niyo sila ng space. Pero at the same time, bigyan niyo sila ng positibong reaction. Yun yun. Tulungan lang tayo, guys. Pagiging matulungin ko is naging kultura ko dahil yun din ang kinagisnan ko. Kagaya ng sinabi ko before, mahirap po ang pangpinanggalingan ko. Magulang ko, sobrang hirap ng pinanggalingan namin. So lahat ng meron ako Karamihan doon, nung bata ako, nang galing sa tulong ng ibang tao, kamag-anak, amo ng nanay ko, yung mga damit na sinusuot ko, yung sapatos, pang-school, yung lahat, halos lahat, galing sa tulong ng tao. So, pinangako ko sa Diyos na kung ano man yung mararating ko at paghihirapan ko to, e, mag-share ako. Pero, um, it's not actually good. Yun ang naging mindset ko. Sabi ko sa sarili ko, magtutulong ako na magtutulong ako kasi palagi ako naniniwala sa karma. Naniniwala Good ako sa karma. karma na kung anong ginawa mo, yun ang babalik sa'yo. Anything na sekreto na pwede mo namang i-share sa mga nag a mag-asawa at sa mga may-asawa? Uh, may mga tao nagsasabi na family hindi kumpleto kapag walang anak. Kami mag-asawa, wala kaming anak pero it doesn't mean na. Hindi kompleto yung tinatawag naming family. Hindi nga doon natatapos yung, hindi yung nagiging hadlang parang hindi kami maging masaya. Pwede kami mag-ampun, di ba? Pwede kami mag-kumuha uh, ng aso, pusa, ayan, na ituring namin as part of family, kagaya ng mga Western people, di ba? Yung totoo. Di ba? Pwede ako umuwi ng Pilipinas o ampunin ko yung isa sa mga pamanghing ko, di ba? Yung buhay natin is, meron dyan one thing in common sa ating lahat faith na yon yung faith na hinahawakan mo pinaniniwalaan mo hanggang meron kang faith na yon no matter what's the explanation of that faith no matter which religion you are coming from which status of family lifestyle you are coming from yun yung mag, magbibigay ng parang brand out nagkaroon ka ng kandila meron hindi ko gaano ma elaborate yung meaning ko eh kahit ano pa 'yon, I see. Anong reason na pwede nating ibigay basta 'yung faith hindi mawawala. So minsan ang hirap respetuhin ang paniniwala ng isang tao lalo na kung alam mong ito ay mali, 'di ba? So kaya ako gustong gusto ko na ganito ang usapan kasi nga minsan may mga mahihirap na topic na pag-usapan kasi nandoon tayo sa alam ko rin kasi half Pilipina ako. May mga parte ng pag-uusap na hindi mo pwedeng i-open kasi sa kultura natin ay mali. Pero, paano ka mag upgrade to be better kung hindi ka kakalap ng mas malaking information tungkol sa bagay na yun? Kung hindi ka makikipag-usap sa iba't ibang tao. Pero, isa yan sa mga ibibigay ko at ibabahagi kong content dito sa aking live stream dahil uulitin ko po ang pagiging fit, pagkakaroon ng magandang katawan na hindi lamang panlabas, kundi pati panloob. And start change sa mind. Yes, dito yan.